What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, so mag-video po today ay ipaprank naman po natin si Desophy! Alright, sa ngayon po ay nandito po tayo sa bahay ng ating kaibigan. Alright, so nandun po siya sa bahay. So, hindi ko pa alam kung anong ginagawa niya po. So, yung mga ka-magic, tagal na po namin na hindi na naka-video. So, gawa po ng sobrang busy po sa work po. Dapat po ngayon maghanap ng pera para po maikain sa ngayon po ang pandemic pa ngayon. Alright, so yun mga magic, huwag naman po natin ito patagalin. So, panibago panibagong kalokohan naman po ito. Tapusin niyo po hanggang dulo ito. Alright, sigurado po tatawa po kayo, bibigay po sa inyo ng goodbye. So may mga work po dyan na pagod dalhin sa work. So, ayun mga magic, panoorin niyo po ito. Pagpagubay sa inyo and ready. 1, 2, 3, here we go! 5 minutes later. So ayun na mga ka-magic, nandito na po tayo sa loob ng bahay. So ayun mga ka-magic, nandun po siya sa loob. Hindi ko po alam kung anong ginagawa niya po. So ayun mga ka-magic, pasok po tayo. Tingnan na po natin siya kung ito. So yun mga ka-magic, naglalaro po siya na kanyang puso. Yung mga magic, isisit up na po natin ng ating camera. Right? So yung mga magic, ang gagawin po natin ngayon ay ipapasok po na sa butas. So yung mga magic, bigyan ng global sa kanya kung ano ang ipapasok po. Hindi narito sa dyan mga magic. So ready na po kayo. So excited na po kayo. So isisita po muna natin na yung ating camera. 1, 2, 3. Get cleansing with a plus. Celotex Hydration Facial Wash. No, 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 no. Okay. Okay. Yes. Ay, matyan ko. Ay, matyan ko. Subong no, pa-berman, subong tagagabi. Kung agaga, init, pusong gabi, loodan, tugnaw. Wala, ay matlag, masalaan mo ni COVID. Ano tama? Vlog. Kain na. So, sign up. Hindi ko tama na dyan. Ito galida. Bukaw kayo tubig. Minang kayo tubig la. Talagit. Minang kayo tubig. A few moments later. Swimming pool! Agay! Sige ako nga. Ito gawang ko. Habol ka eh. Gawang ko. Habol ka eh. Ano ka? Bakayo ko tayo simpo. Permanent ka ng pangayo. Di namin man itugnaw man sa buong. Siyempre, matakpan. Natik pa siyempre, lapit na lang Berman. Paskwa naman. Gwapo na mo pa na yung cellphone mo. Ano yan eh? Siga na yun. Ako daan.
Pi. Sugot ka? Sugot ka? Ano na kasagot? Nanan ko tani subong eh. Di lamig dan subong. Di ka nanan ko gano'n painit. Minsan. Nanan ko isulod eh. Ano daw yun? Siyempre, kailangan tayo sulod. Para at least, mainitan na da. Pero medyo sakit kag may kalam. Okay lang man na, guro, si mo, guro. Ano man do? Kinao, kaya sumaw. Okay, sumaw. Ano na aw? Damo Eh. ka lang nagalaan. Siyempre, ano ko mo. Tawag nga, sabik na ko bala. Sabik na ko eh. Gusto ko lagi di pa sudlon. At least ano ka bala? Madugang Malaw. ng gwapa mo. Kag ba nalamian ka ba eh? Ano pa? Oo, galing mo na eh. May Daan. kalam o sakit. Do nga. Yan man. Talaga na. Sige na. Wow. Tulog na. Tulog ka. Sige Tulog na, tulog na. na. Sige na. Ay, ginagawa ka naman. Oy, siyempre itong daw subong mo. Nalala ko lagi na sulod. Sige mo. Sige. Na. Sige na. Ano ganda? Nalala ko na sulod. Matulong na ta. Sige na. Sige, ba, ano na aw? Sunod kinaaw. Ay, sa lalay, ano na? Sige, ano na. Siyempre, balaan mo na eh. Kaya isunod ko na mo. Kung manamitan ka eh. Manamitan ka. May kalam pero may sakit ka, may. Parang sakit. No. Okay lang. Siyempre, kung dami mo pagpapasin mo. Ha? Okay na? Oo, ah. Sige na. Sunod ka na. Ano naman ang stepping? Ha? Ano? Sunod ka na rin. Tos niyo. Ano na? Gag! Wala pa na tawag. Gan! Ayos siya? Ano na? It's a prank! Gago ka! So yung mga Wala mo kamajik, nag-ipon na ako. Dali nga! naging successful po yung aking prank sa kanya. So yung mga kamajik, ipasok ko sa butas siya. So ipasok ko pala yan sa butas sa tenga yan. Yung mga kamajik, don't forget subscribe. Bye!